Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng pulutok Kapampangan or bopis sa Tagalog. May naunang video na tayo nito guys, no? Pero ibang version yon. This time, mas easy at mas mabilis yung version na lulutuin natin ngayon. Mas tipid at mas masarap para sa akin. Tara guys, simulan na natin. Ang una natin gagawin guys, papakuluin natin sa suka at papatuyuin natin yung ating 1 kilo na baga ng baboy. Ilagay na natin yung baga sa ating kawali. At maglalagay na rin tayo ng 3/4 cup na red vinegar or kahit anong vinegar guys. Pero yung gamit ko dyan guys, yung rose vinegar, mas malinamnam at mas masarap para sa akin. Maglalagay din tayo ng 3 pirasong bay leaves or dahon ng laurel. At saka konting tubig lang guys. And then hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa matuyo siya. After 20 minutes guys, ayan, natuyo na siya. Hahanguin muna natin yan at itatabi muna natin para makapag-gisa na tayo. Ayan guys, igigisa na natin yung pinakuluan nating baga kanina. Gagamit tayo ng bawang. 6 cloves na bawang yan. Ila-light brown lang natin yan and then sunod na natin yung sibuyas. At ituloy lang natin yung pag-gisa ng mga 30 seconds. After 30 seconds guys, ilagay na natin yung pinakuluan nating baga kanina sa suka. Pagkatapos guys, hahaluin lang natin siya ng mabuti. And then, titimpla na natin siya ng 3 tablespoon na patis at konting seasoning. At hahaluin ulit natin siya ng mabuti. Itutuloy lang natin yung pag-isa hanggang sa pumutok-putok siya. At ayan na nga guys, after 15 minutes, medyo nag-iingay na siya. Pumuputok-putok na siya. This time guys, maglalagay na tayo ng siling labuyo. 5 pieces yan guys, no? Kung gusto nyo mas manghang, dagdagan nyo lang. Malapit nang maluto to guys, no? Maglalagay tayo ng konting tubig guys para hindi masunog yung sa ilalim. Ituloy pa natin yung pagluto ng mga 3 minutes. After 3 minutes, ilagay na natin yung hiniwa nating onion at maglalagay pa tayo ng konting tubig para iwas sunog sa ating niluluto. And then, ituloy lang natin yung pagluluto ng mga 3 to 5 minutes pa. After 5 minutes, ready na yung ating pulutok Kapampangan. Pwede na tong iserve. Diba guys, napakadali lang gawin itong version na to. Mabilis lang lutuin at napakasarap pa. Kaya subukan mo na rin. O siya guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!